Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras po natin sa buong kapuluan is already 11:42 p.m. At kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio at kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kasama ninyo ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program, Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Pagko sa kayo pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. Bakit may sumabit? And today Friday, gabi ng mga ma-el as in Lovable katulad ni Titangelo. Rated SPG Top Secret ang ating malalaman. At sa pagkakataong ito, meron na nga tayong Rated SPG Top Secret Sharer. Nasa kabilang linya na po siya. Magandang gabi po. Magandang gabi po. Hello ma'am. Ano pong pwede naming itawag sa inyo? Ann na lang po. Ann. Ann, ilang taon na po kayo? Mag-34 na po sa August. Magta-34 sa August. Alright. Ann, sang lupalop ka naman galing? La Union po. LU. La Union. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Ann, tutok mo lang ng malapit yung bibig mo sa mikropono ng cellphone mo para mas mapakinggan ka namin ng klaro. Ann, 34 from LU as in La Union. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Nagmahal po ako sa sobrang mas bata po sa akin. Uy, Nagmahal ka ayos to ng taong mas sobrang bata sa'yo. Tama ba kami ng pagkakarinig? Yes po. Oh. Sure ka ba na 14 gusto mo... years. Wait lang Sure ka ba na gusto mong paan yung tawag sa'yo? Ayaw mo ba na mansanas na lang yung tawag sa'yo? Mansanas? Okay lang po. Charot Bahala lang. kayo. Pero Ann po talaga kasi yung ano po. Okay, sige. Bibiro lang naman kita kasi baka yung ibang mga kabisyo natin nakikinig ngayon may naalala dun sa mansanas na yun. No? Kasi na-issue yun recently, diba? Na nagmamahal din na mas bata sa kanya. Pwede ba naming malaman, Ann, kung gaano kabata itong minamahal mo ngayon? Ano po siya almost, parang anak ko na nga kasi magte-21 po siya ngayong August din. Magte-21 years old itong lalaking to. Opo. Ilan yung layo ninyo? 10 years? Ilan ba? 21. Hindi po. 13. Magte-13. 13 years. Opo. Oh. Almost 14. Almost 14 Okay. na po. Pero pwede ba namin bang malaman, Ann, kung saan kayo nagkakilala nitong... Jowa mo na ba to? Joke sa ngayon pero ano po kasi komplikado. Umalis po kasi siya sa work namin. Magka-work po kasi kami. Tapos umalis po siya, nagbakasyon. Tapos hanggang ngayon po, di pa bumabalik. Hindi rin ba nagpaparamdam sa'yo? Parang deadma lang po yung mga chat saka text po. Gano'n na kayo katagal? 3 months. 3 months. Paano kayo nagkakilala? Paano kayo nagka-developan nitong guy na ito? Kasama po kasi siya sa bakery. Tapos po, Bakery? parang, yes po, bakery. Ah. Parang safe lady po ako. Tapos siya po yung tagaluto. Oh. Minasa ka din. Minasa ka? Ay, ganun po. May putok din? Ay! Grabe. Medyo lang po. Hindi lahat pinutok sa'yo. Hindi, may putok. Di ba yung sa bakery, pagkain yun yung may asukal dun sa Oo, taas? yan. Hindi lahat pinutok nga sa kanya. Oo nga. Baka sa iba yung, Oo. diba, pinagbili yung putok. Yeah. Ayaw. Parang ano kasi siya,
Hindi ko naman in-expect po na magkakagusto talaga ako sa kanya hanggang sa parang na-fall na po ako kasi siya po talaga nagluluto ng tanghalian ko. Hinahatid po niya sa akin. Ay, ang Ganun. sweet. Oh, pwede ba malaman, Ann, kung anong itsura nitong lalaking Oh. to? Panadero pa lang dating Si nito, Boy no? Masa. Ano naman po siya, ML player nga eh. Parang ano siya. Pati sa ML po parang dun, nabihag din po niya ako sa ML kasi nag-ML din po ako. Mm. Kahit matanda na ako, ganun. Hindi naman ganun katanda yung Oo. 34. Makatas. Hindi. Tanda ko na. Hindi naman. Kumbaga, ang 34 years old, ano pa yan Kumbaga sa breastfeeding, liquid pa yung lumalabas dyan. hindi powder. Kumbaga, ano, Hindi powder yung lalabas dyan. Liquid pa yan. Hindi Rocky, pag powder ba, expired na. Anong kulay ba? Anong kulay? depende yun sa kulay. Ang kulay naman ko is parang, ano siya, dirty white. Malapit-lapit na yun. Okay. So, Ann, nagka-developan kayo sa loob ng bakery. Yes po. Kasi, hindi mo nasagot yung tanong namin kanina na sino kamukha nitong lalaking to. I mean, Oo. sino kamukhang artista? Bigyan mo kami ng description niya. Maputi ba siya? Chinito siya? Malaki katawan? Chinito, tas sakto lang naman po yung katawan. Pero ano kasi siya, parang, di ko alam, hindi ko masyadong tinitignan po yung katawan niya. Pero yung ugali po kasi niya is, ang sweet po niya talaga, promise. Pag magkasama po kami, sobrang sweet niya. Pero kadalasan yung mga nasa bakeryng lalaki, Mm. ganda na katawan yan. Actually. May, Pawisin lang, partner. pero walang putok. Wala. Wala naman siguro. Gumagawa lang ng lang poto. po. Hindi, kasi ano naman siya, talagang pawisin po sila. Oh, pawisin. Pawisin. Pero, laging nagpapalit ng damit. Oo, Malinis ano? naman po siya sa Mga nakasando yung mga yan. Oh, pero sinisinghot mo yung amoy dun sa pagitan ng kilikili, yung ganon. naman po. Kasi gusto ko talaga siya. Every time po kasi, minsan every time talaga pumunta kami sa hindi nakikita ng CCTV. Tapos, Ay. nagkikiss kami talaga. Kadalasan, di ba, ang walang CCTV yung taas ng bakery? Di ba may taas kadalasan ng bakery, yung tulugan ninyo? Meron ba Ganon ganon? Ganon din ba yung bakery ninyo? Hindi po, sir, kasi yung sa barracks po nila, iba po yung bahay. Malayo po sa bakery. Ah. So, bakery lang talaga yung inyo? Yes po, bakery store lang po. Oo. O, alin dun yung parte na walang CCTV? Yung sa may harap po ng pinaglalagyan namin ng mga iba't ibang klase ng tinapay, ganun. Yung mga parang storage po namin ng mga iba't ibang klase ng tinapay. Pero okay pa yung mga tinapay doon, hindi naman yung tutustahin na, ganon. Okay pa po kasi bagong luto lang naman po talaga. Araw-araw po kaming bagong luto yung paninda namin. Eh bakit Ate Ann na nayuyupi yung mga tinapay na upuan nyo? Kaya pala yung monay na kinain ko nakaraan, pipi. Parang nakita natin doon sa isang tinapay, no? May tinalsikan, no? Oh. Hindi po minsan kasi may kalok-alike yung yung galing sa guy. May kalok-alike po talaga sa tinapay namin. Yung palaman ng tinapay namin is melted cheese po tawag doon. Ano? So parang Anong pangalan? melted cheese po. Melted cheese. Yes po. Saan mo Kaya may alin parang tulad ganun na yun? ganun yung itsura. Nang alin? Yung yung lumalabas sa lalaki po. So pag kinain niyo po yung melted cheese, lalo po is siya, pahaba siya na pabilog. Pahaba na pabilog.
Pahaba So, na pabilog. Na anong kulay? Tapos pag kinagat, kulay brown po. Tapos pag kinagat mo yon, lalabas talaga yung melted cheese dun sa kinagatan mo. Ganun. So, Ah, parang magiging ganun yung itsura. ganun-ganun yung itsura nung kanya. Anong Yes, sukat? Anong sukat? Medium lang po sa kanya. Parang medium Medium. sa Filipino. Ayan. Medium. Ay, parang bakit? Pang international ka ba? Naka-experience ka na ng mga international Hindi body? mo kasi nakakita naman po ako sa mga iba't ibang videos kasi minsan talaga nanonood po kami ng videos. Nanonood kayo habang may ginagawa, ganun? Opo, minsan. Ah. Sumasabay. Ikaw naman, Ann, Kasi kamusta parang- naman yung ano mo, tinapay mo, gano'ng kalaki? Dalawang monay ba yan? Dalawang monay. Yung nilalamas-lamas niya yung ano, yung mga tinapay, di ba? Gano'n ba kalalaki yung mga tinapay niyo Oo dyan? Yung nga. tinapay mo? Yung tinapay ko po kasi ano lang, santol. Santol. Santol lang po. Hindi niya ba madalas dagdagan ng ano, ng arena para lumaki-laki, gano'n yung paglalamas niya? Santol, ang liit naman ng santol. Opo, maliit lang po talaga sa akin. Pero gusto daw po niya. Kasi mas gusto daw niya yung, kumbaga sa palm po niya is buong buo Ay, na nasa kamay po niya. sa bagay, Yun. malalaki kasi yung madalas niyang nilalamas, yun, no, na tinapay. Oo. Baka nahihirapan na siya, no? Gusto niya yung madali lang talaga. Okay, parang ano lang, naglalaro lang siya ng clay, no? Kaya ganun lang ako. Clay dough. Kaya ganun ako. Binibilog-bilog lang. Parang bilo-bilo lang yan. Oh, bilo-bilo, Uy, grabe ka bilo-bilo. naman. Ann, Po, so masasabi mo na nagawa nyo na ito doon sa bakery ninyo? yes po. Ay, Palihim po talaga. As in, pero isang beses pa lang po. Madalas po kami sa barracks po nila. Yung sa tinutulugan po nila. Mhm. ay. So masasabi mo ba na ang mga bata o ang bata mas okay pagdating sa ganyan o mas okay pa din yung mas matatanda? Ayan. Malalaman natin. Para sa akin po kasi parang okay din po yung bata. Pero ang current na jowa ko po kasi talaga is ahead naman sa akin ng 15 years. 15 years. Ang Yes, malayo, po. Malayo. Okay, wait lang ha. Yan. Partner, go, partner. So, kaya mo nasasabing nasa komplikadong relasyon kaan kasi meron ka talagang original na boyfriend. Meron po. Ayan. Okay, kung Sundalo po siya. Aray. sundalo, edi sumasaludo ka sa kanya. Oo. Siya po yung sumasaludo sa akin. Ay, Oy! yun. Okay, sundalo siya. Gano'n nakatagal yung relasyon ninyo nitong sundalong to? 16 years po. Karelasyon mo siya sa loob ng? 16 years po. 16 Magsi-16 years na po. Okay, sige. Gusto namin maintindihan bakit napapasok mo sa buhay mo itong mas bata sa'yo ng 13 years kung 16 years na kayong magkarelasyon nito ni Sundalo. Ano ba, may sawa factor ba? Nagsawa ka ba doon sa ino-offer niyang something? Mas gusto mo ba yung isa na may cheese, melted cheese? Ano? Ano naman po, para sa akin, okay din naman si Sundalo. Kaso nga lang po kasi, parang may kulang po. Parang, Mas magaling. nasa-satisfy din naman po ako. Pero, parang gusto ko po ng thrill. Yung parang nagtatago, yung gano'n. Ay. Kaya nga. So gusto mong magtago. Hindi ka ba natatakot na mahuli kayo ng Sundalo? Hindi naman po kasi hawak ko po yung baril niya. Pero ano yung size ng baril niya? Ano po, sakto lang din. Si kanino yung mas malaki? Si Sundalo po. Malayo po kasi bata pa po talaga si bata. So, bata po talaga. Sigurado ka ba na may nararamdaman ka kapag dun sa bata? Sa bata po kasi parang
pag may nakita po akong chat sa kanya, parang nagsiselos po ako, ganun. Parang nakakainis, parang gusto kong basagin yung cellphone niya, ganun. Ganda lang meron kang meron silang pagkakaparehas, no? Kumbaga, yung sundalo mo, kayang magpaputok. Ay! Etong si Boy Masa, Oh, shit. gumagawa Ng ng putok. putok! Di ba? O nga, no. Talino mo dun. Pero kanino yung mas gusto mo na putok? Kay sundalo pa rin naman po. Sandalo pa din na putok yung gusto. Opo. Pero parang ano lang po talaga kasi parang nagiging ano po ako nagger sa mas bata. So, parang naging nanay ka na niya, ganon. Yes po. Nanay niya ako, tapos pinapasuso ko siya. Ganun. Ano lumalabas pag ganon? Alam na po yun. Hindi naman powder, ha? Ay, hindi po siya powder. Hindi siya gunpowder. Gun liquid siya. Anong plano mo ngayon? Ano po, sa ngayon po kasi wala talaga si bata kasi nagbakasyon siya tapos hanggang ngayon di pa nakakabalik sa bakery. Tapos nag-aaway naman kami ni sundalo kasi nga nakita niyo yung mga chat namin ni bata. So parang komplikado po talaga ako ngayon, promise. Hindi ko po alam kung ano gagawin ko. Ayun po. Ay, nagtatanong ka ba sa amin kung anong gusto mong gawin mo? Ganon? Parang din po kasi hindi ko talaga alam kung ano gagawin ko kasi gusto ko naman kalimutan na yung mas bata kasi parang hindi na siya babalik. Tapos focus na lang ako kay sundalo. Pero parang ang hirap pa rin po mag-focus kasi siya pa rin yung nasa isip ko, yung mas bata ko. Kailan ba babalik si sundalo? Every other weekend po kasi siya. Parang 2 weeks po siyang wala, ganun. Palagay mo ba may factor o nagiging dahilan yung distansya sa pagitan ninyong dalawa ng sundalo kaya parang naghahanap ka ng affection sa ibang tao? Baka po kasi parang dati po kasi talaga nag-aanli tawag kami pero ngayon parang nabawas-bawasan na. Parang sasabihin na niya busy siya, ganun. Tapos minsan di ko na rin siya makontak, ganun. So parang na-divert yung attention ko dun sa mas bata kasi siya lagi yung kasama ko sa trabaho. Sure ka naman na ikaw lang at wala nang iba dun sa sundalo? Hindi rin po. Kasi sa totoo lang po, may asawa po siya. Pero hiwalay na po sila. I mean, hindi pa sa papel, pero kilala na po ako nung ex niya. I mean, kilala na po ako ng pamilya niya, ganun. Naipakilala ka na sa pamilya niya, kaya pakiramdam mo, legal naman ang inyong relasyon sa side niya, tama? Opo. Pero, ngayon, kung papakiramdaman mo, palagay mo ba, ikaw lang talaga yung mag-isa sa buhay ni sundalo? Hindi po. Kasi siya po, hindi siya marunong magtago sa cellphone. Ngayon po may nakita ako dati na picture na na-delete na sa recently deleted album po siya. May kasama siyang babae. Ano yung tsura ng babae? Parang poker. Poker po tawag sa amin yun ni poker. Yung Poker. pok-pok. Poker. Poker po. Yung parang, yung pok-pok po, ganun. Yung pinupukpok, ganon. Yes po. Po siya yun. Tapos nakita ko po kasi may TV. Parang nasa loob sila ng hotel. Blurred lang po kasi yung picture kasi parang hindi siya na shot perfectly. So parang pero nakita ko po yung TV nasa taas. Yung parang hanging po na TV. Yung parang nag-check-in talaga, nag-check-in Joy. Yes po.
tsaka yung Joy. Mm. Kaya nga po, kaya sabi ko, hindi lang, alam ko naman na parang, hindi lang din naman ako kasi asawa nga niya, pinagpalit niya parang ganun. Ako pa kaya, parang ganun po. Yung pakiramdam ko lagi, mula nung nakita ko yung picture na yun. Kinumpronta mo ba siya tungkol doon? Opo, tapos sabi niya, tinable lang daw nila, tapos ano daw po yun, parang, ano pa po tawag doon yung Nag-entertain isang lang. room na may video okay. Nag-entertain lang sa kanila, ganon. Hinawakan Yes lang po. yung mic, tapos kinantahan sila, ganon. Tapos kinagat yung ulo, gano'n. Hindi ko po talaga alam. Kaya naguguluhan ka ngayon kasi parang may feelings ka na ba dito sa bata na to? Meron na po. Kasi parang nalulungkot pa ako na hindi pa siya bumabalik. Dapat nung isang araw pa po siya bumalik ay Wednesday. Wednesday pa po dapat siya babalik. Paano kung hindi na talaga siya bumalik? Oo nga. Baka susundan ko po siya sa Pangasinan po. Sundan. Susundan mo siya. Apay Opo. manang, apay manang. Apay, papanamkan manang? Hindi po kasi parang gusto ko po siyang makita. Yung kahit gusto ko lang po ng closure. Yung parang Closure. kung ayaw niya sa akin. Jack mawatan manang. Ay, ikaw talaga. Closure Dayo. lang po sana. Yung, kung ayaw na niya sa akin, okay, di bibitaw po ako. Pero ganito po parang pinapaasa po niya ako, nakikipag video call po siya. Tapos siya pa yung nagre-request, siya yung tumatawag, ganun po. Gusto mo tawagan natin ngayon? Si Bata. Hindi po siya sumasagot Kanina ko pa tinatawagan sa number niya. Kami Hindi po nga siya tatawag. sumasagot. Ilagay mo dito sa Viber number namin. I mean, iwag mo sasabihin, i-message mo lang kami. Subukan namin tawagan. Dali. Makalasing po yun. Hindi nga, tawagan nga natin. Malay mo. Tatanong lang namin. Huwag ka muna magsalita. Tatanong ko lang kung may kakilala siya na may babae siya or meron siyang girlfriend, ganon. May minamahal ba siya, ganon. Gusto mo? Tanong natin. Sige po. Ah. Try po natin kung makakausap po natin siya. Sige. Message mo dito sa Viber. May Viber number ba yun? Ay, hindi ko lang po alam kung may Viber number po siya. Sige. Kung sakali, subukan ko na lang siyang tawagan sa number niya. Basta message mo ngayon. Type mo, dali. Opo, wait lang po. Ayan na, alamin natin Huwag ka maiimik, Ana. Kapag tinawagan natin, Siguro magaling talaga yung panadero, no? Magaling maglamas, partner, no? Oo. Wait lang po, kulang ng isang 4. Ana, ba nagtatype ka? An, sinong kamukha mong artista ulit, An? Ako po, wala din. Si Kiray Celis po. Kiray Celis. Sabi po nila kaway ko si Kiray Celis. Si Kiray. Uy, pretty si Kiray, Oo. Kapitbahay ko yan eh. Talaga, kapitbahay mo yan. Dati sa Santa Ana, taga Santa Ana. Pero hindi pa ako Tsaka pretty. napakabait ni Kiray. Sexy po si Kiray. Ano po, idol ko naman po siya. Tsaka ang dami niya napasaya, diba? Papasaya. Yes. Andiyan na po. Kaso hindi ko talaga sure kung... Ayan, meron na. Subukan mo nga Opo. i-add. Add to the call. O kaya dito na lang. Ako titingin ng number. Go. The closer I get to you. La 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 la. An, kamukha mo si Kiray. Tapos, sino mas pogi dito sa dalawa? Yung bata o yung si Boy? Lamas o Si si Sundalo naman Sundalo? po kasi nung kabataan niya, siya daw si Sino? Action star po yun ng Filipino eh. Sino? Si Jerry Crabal? Kalimutan ko lang pangalan. Jerry Crabal? Hindi rin. Pinapatay. Mukhang may ibang kasama.
Hindi, baka naka-auto block po siya. So, parang try ng 3 Si times. Robin. Sino ba? Ano po, si... Sino? Ace Berhel? Hindi po. Parang J. Fernando po. Ayun lang, hindi naman po Fernando po. Ayaw sagutin, no? Sagutin. Tapos tingin natin, last one. Oo. Sabi nga Sino nila, ba? try until you succeed. Si Paquito Diaz. Hindi po. Coco ni Martin. Kito. Sino bang Nakalimutan action ko na. star? Sir, basta. May tawag din siyang artista talaga, yung action star na nung kabataan niya. Sino? Yun lang yung mga action star doon eh. Dennis Ay. pa... Wait lang. Ano yan? Po, Gusto mo ba sabihin ko sa'yo kung ano yung nireply sa akin? Ano sabi? ano po? Ano sasabihin ko ba na ito yung nireply? Gusto mo ba yung Busy right katotohanan? Yes po. Sigurado ka ha? Opo, kasi hindi niya sinasagot yung tawag ko. Kahit anong mangyari ha? Hindi ako sigurado kung talagang ito yung number na binigay mo sa amin. Ito yung number niya ha? Pero Yan po talaga yun, promise. okay, merong sinagot sa akin dito ngayon. Mhm. Sabihin namin Ano ha? po? Sino Sige po po. sila? Sino po sila? Danica po ito. Danica yung pangalan. Kapatid po niya. Kapatid niya. Kapatid po niya si Kausapin Danica. Sige, Opo. kausapin natin. Sabihin Bakit natin. ano? Bakit? Akala ko naman, ibang Danica. Ninervous din ako. Oo, ninervous ako sa na-feelings mo eh. Kala ko mararamdaman na natin eh. Sige, Ano? abangan Wait natin. lang, Testing natin. papakilala ba ako? Sige, pakilala ka lang. Try DJ mo na. Rocky po ito. DJ Rocky, try natin. DJ. Mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon na sa on air. Ito po live na live tayo ngayon mga kabisyo. Para lang tayong normal lang nagkukentuhan dito. Tapos May. maraming chismosong nasa on air. Naka 90.7, no? DJ Rocky po ito. Pwede po tumawag. May itatanong lang po ako. Yan. Pero gustong-gusto ko po talaga si DJ Rocky, promise. Thank you. Naalala ko po lagi yung parang, yung lola po. Yung sa Secret Anong lola? Files po Sino? niya. Hindi, yung may Yung nangyari lola. kay Lola. Okay na. May nangyari sa amin Yes, kay Lola. Putol kasi itong si Ann eh. Yes Putol-putol to po. si Ann eh. Lagi ko po yung naaalala pag nakakasama ko si Bata. Yan, si Bata. Sabi dito, sinong Ako. Rocky? Gabi na po. Sino po ba kayo? Baka hindi po siya mahilig manood, ay makinig ng ano. Baka Tayo po. baka ibang babae talaga yung Saan sumagot. sinabi mo DJ Titan? Hindi po. Para lalaki kasi babae siya eh. Ganun. Di Rocky. Ay, ayaw talaga sagutin. Okay, DJ. Danica po, kapatid po talaga niyan. Pero ano po kasi, baka hindi lang po talaga, medyo ano po sila, parang pareho din namin na mahirap sa Bakit buhay, yung ganun. kapatid niya may hawak ng phone? Baka lasing na po si Kuya. Si Kuya na bata. Ay, ganun, no? Nirarasunan lang po. Hindi ba yan yung sundalo? Sundalo ba yan? Hindi po. Yan po yung bata. Ah, bata pala yan eh. Oo, ito yung bata. Ay, sino po ba gusto niyong tawagan po? Hindi, Si yung Sundalo? bata tayo. Yung bata Siyempre, tayo. baka mamaya yung sa sundalo. Gusto mo ba? Mapahamak pa kami sa'yo eh. Oo. Tinutulungan ka na nga lang Wag po namin si maging Sundalo, masaya. eh. dun sa bata lang. Wait. Sabi, gisingin po ko po si Kuya. Yan! Ito na mga kabisyo, gigisingin na po. Eto na, gigisingin na po mga kabisyo yung ating caller ngayong gabi na to. Kinakabahan po ako. Wow. Oh. Kinakabahan po. Sarap mo sakalin. Sarap mo sakalin. Apo! Bad trip ako sa'yo, Apo. Hindi. Aray ko po. Kasi itong si Ann, in fairness naman, no, talagang masiyahing tao siya, no. Oo. Sa kabila ng lahat ng mga naging choices niya sa buhay, talagang Masaya pa rin pinipili siya, niya no? maging masaya. Nagbe-baby talk ka pa sa amin na, ay, naman po ako. Ay, baby talk na po pala yun. Ayan, call Grabe. po kayo. Kala ko po yung baby talk. Ito na, lang tumahimik yan. ka. Kukol na kami. Ikaw ang makipagsalita kasi lalaki sa lalaki. Ako po? Hindi, si Huwag Titan ka Jello makialam. po. Ako muna. Huwag ka muna Huwag ka makialam.
Sorry, excited lang po. Wait ha. Ikaw na tumawag. Ikaw na tumawag. Grabe, ginagamit ko pa yung load ko para dito, ha? Load ko to, ha? Mahal pa naman load namin. Loadan mo kami dyan sa tindahan nyo. Ha? Thank you so much, DJ Rocky. Super appreciated talaga. Ayan, ayan. Tsaka, Okay, huwag ka muna tuwa maingay. talaga ako. Hello po. Magandang gabi. Sir, ako po ito si DJ Titangelo ng 90.7 Love Radio. Boss, may tatanong lang po ko sa inyo. Okay lang po ba? Busy po ba kayo ngayong gabi na to? Yun naman po. Okay. Nagising lang po. Namin lang napalit ko po. Okay. Sir, kasi may taong lumapit sa amin at may katanungan para sa inyo. Huwag po kayo mag-alala dahil tago naman po ang identity ninyo. Hindi po kayo makikilala dito at syempre, ito pong programa namin ay nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. So kayo sir, kung may gusto rin po kayong sabihin ngayong gabi na to, huwag kayong mag-alala, hindi po nila kayo makikilala. True phone lang naman po ito. Okay? Okay lang po. Okay. Sir, ito po. Gusto niyo po bang marinig yung boses ng ating caller ngayong gabi? Gusto niyo po, sir? Sige po. Okay, paparinig ko sa iyo ha. Oh, Ayn, magsalita ka na ha. Hello? DJ, kinakabahan talaga ako, promise. Ayn, salita ka na. Hello? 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 Hello daw, Ayn. Hello. Ala, Ayn, DJ Jello, hindi nag-hello- yata ako nag- naririnig. naririnig ka niya, Ayn. Ang dami mong eme. Okay, na-implant sa'yo. Sabihin mo na ano bang mga katanungan mo. Tatanong. Oh, tatanong namin sa kanya. Importante ba ako sa'yo? Min ay importante ba ang Kasi- may babae bang importante sa iyo ngayon? Pwede mo bang sagutin 'yon? Meron naman po. Di naman po nawawala yan sa bawat isang lalaki. Uy. Oy, agad na ng sagot. Oo nga eh. Pwede bang malaman kung sino tong babaeng importante sa buhay mo? Huwag mong papangalanan talaga kung sino yung pangalan niya eh. I mean kung ano yung tunay niyang pangalan Ano lang niya. yung trabaho? Ano lang yung trabaho niya? Diba po? Mm. Maybe kawork ko po siya this time. Itong latest po, kawork ko po. Ka-work mo siya. Sales lady siya sa work mo. Yun yung importanteng babae sa buhay mo. Yes po. Pero maraming di talaga po pwede na i-force yung nararamdaman para sa kanya. To be Ay. space. Bakit? Oh, bakit? Bakit di mo pwedeng i-pursue yung nararamdaman mo para sa kanya? Bakit? Maraming dahilan po. Katulad ng ano? Anong dahilan? Private na rin po. Private na rin. Okay na. Pero nasasayahan ka ba kapag nakakasama mo siya? Yes po. Di ko naman po itatanggi. Oh, masaya naman. Eh, bakit nyo ititigil kung masaya naman pala? Marami pong dahilan para hindi po pwede. Pero bakit di mo siya kinukontak? Hindi, gusto ko na rin pong umiwas. At ayoko din pong makasira ng relationship. Gusto mo nang umiwas at ayaw mo makasira ng relasyon. Oo. Tama ba? Sir, may katanungan lang ako sa'yo. Nalamas mo ba na maayos yung tinapay? Nalamas mo daw ba yung tinapay ng maayos? DJ Jello. Hindi po ano lang po ako din, tagaluto. Nagluluto ka lang. Tagaluto. Okay. Pero sir, may katanungan ako sa'yo. Ayan, may tanong si Titangelo. Kung bibigyan ka namin ng pagkakataon ngayon na magmensahe sa kanya, gagawin mo ba, sir? Willing naman po. Ayan, sige. Itututok namin yung mikropono, ha? Dito sa mic. Sige, bigyan mo kami ng chance.
Ay, o bibigyan ka namin ng chance na Yung mic ko. ayan, bibigyan ka Okay. namin ng chance ha, na sabihin mo yung nararamdaman mo ngayon ha. Kinakabahan no. Okay po? Okay po. Oh, pero lakasan mo po yung boses mo, itapat mo po dyan sa cellphone mo, okay? Mm, yun po. Sige po, okay. Wait lang po. Sige po. Okay. Antayin namin. Okay na po ba? Yan. Okay na. Sige, pwede na, pwede Go. na. Ang nami-mensahe ko lang is for sa kakatayin lang. Siyempre. Sabi ko lang masaya. Pero di talaga pwede na. Kaya mas mabuti na lang na iwas kaysa makasira. Marami pa namang ibang lalaki din na pagmamahal sa'yo. Lalo na ngayon. Kaya ang na lang siguro yung iwas for our safety. At ayoko din kasi makasira ng Mhm. siyempre ako yung lagi masok. Ako yung unang pusa ng nararamdaman ko. So, mabuti na rin yun. Kaya pilit pa natin kahit marami namang dahilan sa maraming dahilan na di talaga pwede. Kung gusto natin tayo papaano naman po. Wala akong masasabi. Yun lang po. Mhm. Salamat, sir, sa pagsagot mo sa tawag namin. Malungkot naman. Oo, nakakalungkot naman. Pero sir, pwede ka mag-tune in ngayon sa 90.7 Love Radio. Kung nasa La Union ka, meron ding Love Radio La Union doon. At mali mo, marinig mo rin ang mensahe para sa iyo nung isang importanteng babae sa buhay mo na tumawag sa amin ngayong gabi. Gusto mo ba mapakinggan? Oo nga, baka gusto mo mapakinggan yung mensahe niya para sa iyo. Gusto mo ba? Sige po. Yun naman po. Okay, sige. An, Go. magmensahe ka na ha. Papakinggan ka lang namin ha. Okay? Oh. In 3, 2, 1, mensahe ka na. Hello Jan. Parang mas okay pag inamin mo dapat yung totoo. Yung sabi ko sa'yo, di ba, dapat yung harapan na lang sinabi mo agad. Ganun. Yung parang pagkasama kita, ang sweet mo talaga, promise. Yung parang ayaw na kitang bitawan kasi nga sobrang saya ko pagkasama kita. Pero pag di na kita kasama, alam mo yun, para akong basura. Yung pakiramdam ko, para akong basura. Wala kang reply, wala kang sagot sa tawag. Sobrang sakit kaya. Alam mo yun. Tinitiis ko lahat. Kasi iniisip ko, makababalik ka pa. Gusto ko lang din naman bumalik ka eh. Pero parang hindi ka na babalik kasi parang iba na yung binalikan mo. May yun lang ba gusto mong sabihin sa kanya? Okay na po ako. Yes po. May ex po kasi siya na naka-live-in po niya dati. Parang ang hirap po kasing tanggapin na parang sobra kasi parang pagkasama ko po siya sobrang sweet po niya sa akin. Pero pag hindi na po kami magkasama, grabe mas malala pa po sa basura yung pakiramdam ko. Yung parang hindi niya ako pinapansin. Pati chat ko po. Tapos makikita ko siya ang bilis-bilis mag-reply sa mga ka-chat niya. Ganun po sa GC ng nila. ML nila.
Ang bilis po niya mag-reply doon, pero pag sa akin po, kahit nakikita na yun, dami ko ng chat at dami na niyang missed call galing sa akin. Parang wala lang po, ganun. Gusto ko na rin naman pong give up sa kanya, kaya siguro po kung di siya bumalik, okay na lang din po siguro yun. Mas okay na lang din po siguro. May gusto ka pang sabihin. Wala na po. Tsaka maraming salamat po kasi parang napagaan yung loob ko. Kasi narinig ko yung boses niya. Sumaya po ako kanina. Promise, sumaya po ako na narinig po yung boses niya kasi hindi niya po talaga sinasagot yung tawag ko. Kahit sa text man lang sana, kahit sabihin mo lang niya sana busy siya, ganun. Wala po eh, wala siyang reply, wala siyang pakialam, ganun. Kaya sobrang sakit po para sa akin kasi halos maghapon po ako naghihintay talaga ng reply niya. Ang pangit po talaga, parang hindi ko rin naman carry magmahal ng mas bata sa akin na sobra. Yung parang halos maging anak ko na kung tutuusin. Ang hirap naman po kasi turuan ng puso. Mahirap talaga turuan yung puso, lalong-lalo na kung iba yung sinisigaw ng puso mo dun sa nasa isip mo. Anyway, Ann, thank you ha, kasi nagbahagi ka ng isang malaking parte ng buhay mo at sana napagaan namin kahit papano yung bigat ng nararamdaman mo at sana mas naging klaro sa'yo yung mga dapat mong gawin sa susunod na bahagi ng buhay mo. Yes po. Tsaka thank you din po sa inyo ni DJ Jello. Masaya din po ako kasi narinig ko mismo sa cellphone ko na ako yung kausap niya. Sobrang saya ko po kasi idol ko po talaga kayo. DJ Rocky, promise. Oh, thank you. Nakaka-touch ka, Ann. And maraming salamat sa'yo kasi matagal ka nang sumusuporta at nakasubaybay, gasgas man na linya, pero wala kami dito ngayon kung nasan man kami kung wala kayo. Salamat, Ann. At lahat ng ito, God bless po. lahat ng mga programang binubuo namin ay para sa inyo naman. Para kahit papano, meron kaming maibigay o maihandog na serbisyo para sa inyo. Hindi lang entertainment, kundi isang programa na doon kayo makakapaglabas, 'di ba, ng bigat ng nararamdaman ninyo. So thank you, Ann. Hindi mo lang kami napaiyak ngayon, hindi mo lang kami na touch, kundi napatawa mo rin kami. An, kung gagawan natin ng film tong ano mo, yung storya mo. Ano? Sabi ng mga kabisyo natin. Anong title? Lamas ng kahapon. Cute. Ang Ang cute cute daw. daw! Ay! Yan mo, hanapan kita, director. May mga kakilala ako. Nakakatawa yung ang cute pa talaga. Lamas. Ayan, oras na rin to para mas gawin mo yung kung anong tama sa buhay mo, 'di ba? Kung ano yung nararapat kasi hindi naman tayo po pwedeng namamangka sa dalawang ilog, 'di ba? At saka kung palagay mo hindi na nakaka-healthy dun sa utak mo, sa puso mo, yung pakikipagrelasyon mo sa kahit sino man, then pwede naman napiliin ang sarili, 'di ba? So yun lang. Thank you so much, Okay po. Ann. Thank you po. Bye, Thank you, Ann. DJ Rocky, DJ Jello. Thank you so much. I love Masaya you ka na. all, guys. Love ya. Bye. Bye po. Oy. At ayan po ang ating rated SPG Top Secret Sharer and 34 from LU as in La Union. Ang lamas ng kahapon. Pwede rin naman yung putok Botok. versus putok ng sundalo. Putok ng panadero versus putok ng sundalo. Wow, ang ganda nyo na. Diba? Anong pipiliin mong putok? Ayan.
Saan ka magpapaputok? Nandiyan pa pala siya. Andyan pa. Bye-bye na, Ann. Bye-bye. Bye-bye na po. Bye-bye. Thank you so Ayun, oh. Grabe, no? At least minsan, ano, no? I mean, at least, may mga nasasagot na tanong Mhm. dahil sa pagtawag sa programa natin. Kasi tayo naman, aaksyonan natin kung kakayanin nating maaksyonan, di ba? Agad-agad, no? Tawagan natin para malaman natin yung sagot. Hindi siya kinukontak, eh. Di ngayon, alam niya na yung sagot, di ba? Na ayaw na niya talaga. O na mas pipiliin niya kung ano yung tama. Ayaw makasira ng relasyon. And time na rin to para makapag-isip-isip si Ann, di ba? Shoutout sa mga Ilocano friends natin out there. Hello po sa inyo. Naimbag. Ay, wala na palang gabi. Hindi na pala gabi. Morning na, Umaga na to. partner. Pahinga na tayo dire-diretso na ito. Pero bago lahat, binabati ko lang din po si Patrick, Darren, Lainey. Sila po yung mga naglaro ng Pride March natin na nagpunta tayo ng UP. Maraming salamat po sa lahat ng mga LGBTQA+ na laging tumututok at nagmamahal po sa amin. Lagi nyo tatandaan mga kabisyo, saan man po kami mapunta. Ano man po, ano man po ang aming kahinatnan. Maalam na ba tayo? Wala pala. Mali pala ako doon. Maalam na ba tayo? Nadala lang ako doon sa lamas ng kahapon. Yan. Baka tayo paglipasan na ng Kahapon. kahapon. Hindi, basta sulitin na lang natin yung mga pagkakataon na magkakasama tayo. Oo. No? Yun naman yung mahalaga dun. Pero mas may maganda pang title, partner. Oh. Ano? Ayun, sabi dito, nasaan na ba yun? Nasaan Putok ng sundalo. na yun? Lamas ng panadero. Yeah. Ayan! Ikaw, partner, kung gagawa mo sila ng title, sige nga. Yung ambag ko kanina, yun na yun eh. Putok ng panadero, tsaka Versus? putok ng, versus putok ng sundalo. Ikaw. Wala akong wala akong maisip dun sa Sige, isip tayo Sundalo nagpapaputok, Mm. no? Tapos yung panadero ng lalamas. Mm. Anong matimbang? Ayan. Lamas. Versus? Putok, ganon. Pero dahil hindi sila nagkatuluyan, Ano? sabi dito, malas na lamas. Mas magagaling sila gumawa Kaya ng nga title, Pero para i-close na natin ang lahat na to, alam mo kung ano? Ano? Salamat sa malas at lamas. Yeah. Matsala! Matsala. Bye guys! Maraming salamat muli po. Nakasama ninyo ang Basa Princess DJ Rocky Tera. At kasama niyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Mga kabisyo, handog po naming awitin sa inyo sa oras na 12:29 a.m. is a beautiful song by Steve Perry, Foolish Heart. Metro's #1 Love Radio. Basic!